Maraming salamat sa nagdonasyon sa paggawa sa altar, sa flooring po, at saka po sa pagbigay do sa trapal. Naway pagpalain ka ng Panginoong Kristo. Pero ito lang po, okay lang po ito kasi ayaw niya po magpasabi ng pangalan. Pero nakapost din po sa video yung paggamot sa kanya. Yun ay dinonasyon lang niya para mapagawa yung altar dahil sa dami niya ng pinuntahan daw na doktor, ibang mga manggagamot, doktor, etc. po, hindi po siya gumaling. Halos 5 o 7 years niya na daw sakit pero napanood niya lang ako sa YouTube. Yun po ang pinakamaganda dahil po bakit? Napanood niya ako sa YouTube at ipinanood ng Panginoong Kristo kung paano himalang ginawa sa mga taong napanood niya rin. Ngayon, siya naman ang nangangailangan ng tulong ng Panginoon. Yun ang sinasabing nasuklian ng kabutihan ng ginawa niya at susuklian ng Diyos din ang gagawin, ng kabutihan ng gagawin niya ng Panginoong Kristo. At hindi niya po kinakahiya na siya ay gumaling sa Panginoong Kristo dahil yun lang naman po talaga makapagpagaling ng mga sakit natin, ang Panginoon lamang at wala ng iba. Hindi katulad po ng ibang tao, marami na po akong ginamot. Yung iba po ayaw nila i-upload sa video yung video nila, kinakahiya nila ang Diyos. Kasi po kung pinagaling kayo ng Panginoon, bakit nyo ikakahiya ang aking Ama na Panginoon nating lahat? Isipin nyo, sila ay matagal na karamdaman nila sakit, pero ikinakahiya nila ang binibigay nilang himala ng Panginoon Kristo sa kanila. Tapos, paano kung mayroong karamdaman ng isang tao na gano'n katulad ng sakit nila at napanood dito sa YouTube? Tapos sabihin, naghihingi ng tulong. Yun ang sinasabing, papalitan nyo ng suklian nyo ng kabutihan sa inyong kapwa na ayaw mong ipanood yung paanong ginawang himala ng Panginoon Kristo. Kung ganun po kayo at ikinakahiya nyo ang Diyos, sana wala na po ako masasabi. At sa mga nanonood ko sa YouTuber, sa mga lahat-lahat po, God bless po sa inyong lahat at maraming salamat po sa pagsuporta. Malapit na po ako sa 1,000. At maraming salamat po sa nagbigay ng donasyon sa altar. Ayaw niya po magpasabi, okay lang po yun. Pero naka-upload ang video niya kung paano siya pinagaling ng Panginoon. Hindi niya kinakahiya ito. Bugkos natutuwa siya at nagagalak dahil kung ito yung mapapanood ng ibang tao, siya ay masisihan at napalitan niya na at nasuklian niya na ng kabutihan sa kanyang kapwa. At manatili ka lang po ate, magdasal at magtiwala sa iyong sarili, una sa Panginoon Kristo at mahalin mo ang pamilya mo. Huwag kang gagawa ng 10 utos ng Diyos ng mga kasalanan. Ibibigay ng Panginoon Kristo ang lahat ng ginawa mong kabutihan sa iyong kapwa. At hindi mo kinahiya ang aking Ama, ibibigay niyang higit pa sa inaasam mo at sa buong pamilya mo. Mabuhay ka ate, at lagi ka magdasal at magtiwala sa Panginoon Kristo, malaya ka na. Huwag mong gayahin ang mga taong ikinakahiya nila ang aking Ama na Panginoon nila. Matagal na rin sila may mga sakit, pero kahit pumunta sila sa mga kahit anong manggagamot o medisina, hindi sila gumagaling. Pero ngayon, binibigyan sila ng himala ng Panginoon, ikinakahiya nila ito. Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyo. September 8, 2020. Maraming salamat at God bless po sa lahat ng nanonood at maraming salamat po. Amen.